Hello Babes. Welcome back to my channel. And for today's video mga ka-babes, i-share ko lang sa inyo ang 4 mistakes sa pag-alaga ng Pelodindron Birkins. But before I proceed, at kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi ka pa nakasubscribe, huwag mo kalimutan mag-subscribe and please don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated every time may bago akong video na upload. So ang aking topic ngayon mga ka-babes is about sa Philodendron Berkins. Sa hindi pa nakakilala kay Philodendron Berkins, i-share ko sa inyo ang kunting information about sa plants na ito. Kunting info muna kay Philodendron Berkins bago natin simulan ang 4 na video. Si Philodendron Berkins po ay isa sa mga Philodendron na halaman na hindi natin matagpuan sa wild, sa gawbat o sa forest, di ba? Sa majority po ng Philodendron is matagpuan talaga sa forest. Kasi nga, ang meaning ng pilodrindon is tree lover. So, ibig sabihin, umakyat talaga sila sa puno. Kung mapapansin di ba lahat ng pilodrindon, pag yan ang matured, kailangan talaga lagyan ng pole. Kasi nga, kapag tumatangkad, bumabagsak na. Kasi hindi nila kaya yung pinakakatawa nila. Nang upright lang, kailangan may pole. Kasi nga, yun ang natural habitat nila, umakyat sa puno. Pero, dito po kay pilodrindon berkinson, ayan, hindi mo natin siya matagpuan sa gubat nga, sa puno or sa wild. Kasi po si Pelorendon Birkin po ay isang mutated na hybrid ng dalawang Pelorendon na halaman. Hybrid po siya ng Pelorendon Red Congo, Chaka, Green Imperial or Imperial Green. Yung po anak nilang dalawa o yung hybrid nilang dalawa. Nakaproduce po sila ng hybrid. Yung hybrid na po yun is nagmutate. Nagaroon po yung chimeric variegation. So, ang chimeric variegation, so, yung pong variegation na bigla na lang umusbong sa isang halaman. So, ito po yung chimeric variegation niya. Ayan, so, yung mga puti niyan is chimeric variegation. Kung nagkaroon po ng chimeric variegation, ang hybrid yung dalawang pilodendron nga natin, so, yung pinaka-cutting, so, yung pinaka-steam noong hybrid na yan, is pinapropagate hanggang sa magkaroon na po ng berkins na tinatawag. Naparami na po nila yun. So, yun na po makikita natin sa mga store, sa mga garden shop. Na halaman na Pilodendron Birkin. Kaya lang, ang kaso dito sa halaman na to, na yung chimeric variegation niya, yung mga puting yan, is unstable. Discuss ko na kung ano yung unstable variegation, yung pong, yung hindi talaga nagtagal sa halaman. So, normal po yung mga mature ng dahon ng Birkins, is nawawala yung variegation niya kasi nga, unstable siya. Hindi tulad ng variegation itong ang golden putus natin, ayan, yan. Tanda ng dahon pero andyan pa din. Pero kay Birkins, kapag nag-mature ang dahon, nag-feed po yung, yung variegation niya. So normal po na nawala yung variegation ng dahon ng Pilodendron Birkins. Pero mapapatagal po natin yan. Or mas mapaganda natin ang variegation niya sa dahon na yan. yan. Mamaya, maridisas natin sa 4-6 na yan. Na pwede natin maiwasan para mas maayo yung maging variegation ng Birkins natin. So yun po yung information natin. Salamat natin kay Pilodendron Birkins. Pwede na po natin simulan yung sa pinakatapit na video natin. Yung four mistakes sa pag-alaga ng philodendron Birkins. Simulan natin sa number one, yung first mistake natin. Yun po yung lack of sunlight. Sa lahat ng variegated plants, kailangan kailaman yung sunlight. Kasi yun po yung nakakapagpaganda ng variegation nila. Kapag konti or kulang yung sunlight nila, yung uh, variegation ng susunod na dahon is sobrang konti lamang. So bakit po naglapa ganon? Bakit kumukunti yung variegation kapag kulang ng sunlight exposure? Sure. Yung variegation po is type ng abnormality sa halaman. Yung variegation po yan or yung white na yan is kakulangan ng green pigment or yung chlorophyll na tinatawag yan. Chlorophyll, yun po yung green pigment sa dahon ng halaman. Kaya naging king white. Upansin nyo kapag kunti lang yung uh, green sa mga dahon or sobang ganda ng variegation ng halaman, mas uh, mabagal pong tumubo kasi nga konti lang yung nakapag-process ng photosynthesis dun sa halaman kasi nga kulang ng green pigment or chlorophyll. So kapag kulang po yung sunlight exposure niya, talo na tong Birkins, ang gagawin niya pong defense mechanism para lang uh, mabawi yung kakulaman ng sunlight, mampuproduce po siya mayon ng madaming green pigment. So ang mayayay, yung variegation niya. So, gets? Binabawi niya po yung kakulaman natin sa am um, sunlight. So, ang ginagawa niya, minsan mapoproduce siya ng ganyan lang, yung bagong dahon, ganyan lang. Ewan ko ano experience na kayo, pero pag sobrang konti lang yung sunlight exposure, minsan yung bagong dahon, eh, sobrang konti din ng variegation. Yan po yung number one mistake, yung kapulaman sa sunlight. Kasi sa lahat nga ng variegated plants, kailangan kailaman ng sunlight exposure para maganda din yung variegation niya. So, ano pwede natin gawin para maiwasan yon, maiwasan na yung um, variegation is konti lang or pamit. Kailangan lang po natin siyang ilagay sa pwesto ng bahay natin or sa garden natin na sobrang liwanag. Mas okay kung nalataman po siya ng direct sunlight yung am um, 6 to 8 am na morning sun or kung ayaw niya po talaga ng direct sunlight kasi nga minsan naasunog yun, depende sa panahon ay ilagay lang po natin siya sa shaded area pero as sobrang liwanag naman, sobrang bright pa din. Pwede yung mga um, filtered sunlight Pwede rin naman shaded pero maliwanag na no maliwanag talaga Hindi yung silong lang Kasi kapag silong lang talaga or sobrang shaded Ayan, medyo magiging ganito yung bagong dahon niya So yun po yung first mistake Kaulaman sa sunlight Ngayon, yung second mistake naman is medyo related pa din sa sunlight Yun po, yung sunlight light is nanggaganing lang sa isang direksyon Ang maganda kasi sa sunlight exposure ng philodendron bergens Kasi nga ornamental plants yan is nanggagaling talaga sa taas kasi tingnan niyo tong philodendron birkins ko. Nanggagaling po kasi eh, yung sunlight exposure niya sa gilid. Direct sunlight niya is nanggagaling lang sa gilid. Ayan. So mayroon kasing uh, halaman yan sa taas. So yung sunlight exposure niya dito nanggagaling. Ayan. So ang ginagawa ng halaman natin, ha actually sa lahat ng halaman, pero kay philodendron birkins mo, um, uh, ayan, nakumit ko yung mistake ah, uh, dito lang, sa isang um, area lang nang gagaling yung sunlight, pangit siyang tingnan, di ba? Kasi nga ornamental plant yan, mas maganda. Yung uh, tubo niya is pa ganito, pataas, tapos yung uh, dahon, pakalat. Tapos yay, kinyan, di ba? Pangit. <laughs> Mag maganda yung variegation, ayan. Kaso, kapag tinignan nyo, pangit. Uh, naaayos ko po yan. Kaso lately, his uh, medyo busy kasi wow, ay, hindi ko na iikot ikot yung halaman natin. Ah, ang gagawin niyo lang dyan, iikot-ikutin niyo yung um, philodendron niya yung halaman niya o ay halaman niyan para na-equalize yung ayun niya as nga hinahabol niya yung sunlight or yung direct sunlight. So, ayan. Ayan na, ah, iniikot ko siya ngayon kasi, ayan, namapapansin niyo, na ayos ako ng halaman niya yun. Iniikot ko siya, in ko yung pwesto niya kaya ako nakagawa din ng video ngayon eh. So, madali lang naman siyang ayusin. Talagang ayusin niyo lang yung pwesto ng um, pot niyo o yung pinaka-philodendron nyo. Kasi nga, yung sunlight po, yung pinakapagkain eh, ng uh, halaman natin, so talagang hahabulin na yan kahit pa sa gagaling. Ito ay second mistake or second mistake oh, I go, no, nyo, but, yun, ko. Ewan ko ano nyo, pero yan sinama pa dito sa video na to. So third mistake naman is yung paggamit ng sobrang dense na lupa sa uh, Perkins. Si so, Pinodendion po, isang uh, type ng aroid. So mas okay kung gagamitan natin ng aroid mix. Kasi ang problema naman kasi sa arid mix is medyo wanti lang kasi yung organic matter. At problema kasi kay Philodendron Birkins, heavily variegated yung uh, dahon niya. So dahil heavily variegated, sobrang baga niya pong tumubo kung uh, hindi nakapag photosynthesis tang ayos. So kaya naman, medyo madaming organic matter po na gagamitin. So mapapansin niyo yan sa mga garden chefs na mapagbibitan niyo, medyo mas mabigat yung pad ng no, philodendron birkins compared sa ibang mga philodendron at monstera kasi mas madami po yung lupa na kailaman kasi kailangan nila ng no, medyo madaming organic matter. Ang problema, ang na naiging mistake natin kapag nairipat na po natin, is napapadami yung organic matter, napapadami yung lupa. Ang pinakaayaw kasi ni Philodendron Birkins is yung sobrang dense, ba? Diba? Mas madaming lupa, mas magiging dense yung um, you know, soil mix natin. Kapag diniligan na po natin yan ng ganyan, tumatambay po yung lupa. Or sorry, tumatambay po yung tubig dito sa lupa. Ayaw na ayaw po ni Philodendron Perkins na yung uh, ugat niya, is natatambayan or natatagalan ng tubig kasi prone po yan or sobrang prone po niyan sa root rot. So ano yung root rot? Kapag na-overwater po or natatambayan ng tubig dito, nabubulok yung mga um, hugat niya. So, pwede po ni kamatay ni philodendron Perkins yun. Again, pwede po yung mga aroid mix, yung mga um, branch po or yung mga tree bark, di ba? May mga popo -po, um, cubes pa yun, um, peat. So, yung mga arid um, aroid mix na nabibila sa Shopee or sa Lazada, pwede, pwede po yun. Ayun nga lang, konti lang kasi yung organic matter na, di ba? Ngayon, Pwede po natin ilagyan ng fertilizer. Pero yung uh, paggamit ng fertilizer is kailangan maingat tayo. I-discuss natin yan sa susunod na mistake natin. Pero dito muna tayo sa fern. So yung paggamit nga ng dense na um, lupa. So kailangan lang po dito is sobrang fast draining. Hindi talaga magsesettle yung tubig dito sa pinaka-soil mix natin. So paano po natin malalaman na okay yung uh, lupa natin? So kapag dinilagan po natin yan, dire diretso lang yung tubig. Talagang walang makistay dito na tubig. Lalabas again siya sa pinaka-ilalim. Kapag okay, or kapag gano'n yung soil mix nyo, okay na po. Ito din natin. Okay, iwasan po natin yung paggamit ang sobrang dense na soil mix. Mayon, yung fourth mistake naman. Is yung sobrang sikat na mistake sa pag-aalaga ng halaman. Yung overwatering watering Mapapansin natin dito, is naninilaw yung dahon. Yung dahon niya sa gilid-gilid. Minsan, makisimula sa pinahagit na ito yung isang example. So, naninilaw, naninilaw hanggang sa minsan, mabubulok pa. So, ito pa yung isa. Ayan. So, yung mga nasa gitna, nasa dulo, ayan. Kapag dito po nagsimula, yung pinaka andilon niyan, mabubulok yan. Eh. Minsan, magpabron yan. Tapos, mabubulok. Ito po is underwatering. Kapag nagsimula po sa tip, yung uh, pagkabulok or pagka-brown, yun po ay underwatering. So, kulang po, po sa tubig. Madali lang po maibsan yun. Diligan nyo. <laughs> or misa kasi nalalanta yan. Sa so, taso, kapag nabulok ka na, pwede niya tanggalin lang. Ayan lang. Ganon din dito. Ayan po ay underwatering. Kulang po sa tubig. Ngayon, kapag um, overwatering naman, ilan tayo na diyan to. Naninilo po yung dahon niya. Ayan. So, mga naninilo yan. Kasi ano yan eh, sign niya ng pinakaunang sintomas na root rot or um, overwatering. Yung uh, root rot po ay ano na yan? epekto ng uh, overwatering. Kaya po yan nagkaganyan kasi uh, nitong nakaraan kasi sobrang labas ng mga ulan. Dos, hindi pa nagtitigil every uh, afternoon, every day umuulan. So, na sen siya. Kaya nagkaganyan. So, hindi pa siya masyadong malala. So, since fast draining naman yung soil mix ko, okay lang. Di ba, Hindi naman siya sobrang na-damage ng overwatering. Pero ang pagdidilig po ng tama kay um, Philodendron Birkins, kapag natuyo na po yung uh, top soil ng soil niya o soil mix niya, pwede na po nating diligan provided na yung soil mix niya po is sobrang fast draining. Again, wala pong mag-sustain na tubig dito. Pag diniligan po natin, lalabas agad sa ilalim. So, minsan, nagagawa ko dyan is mga um, twice or once a week yung nadidilig ko sa kanya. Okay na po yun sa kanya. Kasi nga, yan po ay aroid. Hindi po yan matakaw sa tubig. Pero, uh, okay po siya. Bumibulas yung tubo niya kapag medyo malamig pa yung um, soil mix. So, medyo nagiging moist yung pinaka-soil mix natin. Pero, pinaka-safe na dyan is yung uh, once or at uh, twice kayo magdidilig kasi nga, nakadepende po tayo sa lupa. Kung tuyo na yung topsoil, tsaka lang natin siya didiligan. Lagi nyo rin na mas away ang underwatering kesa sa overwatering. Kasi ang um, um, underwater underwatering, ang kailangan po natin gawin doon is diligan. Kapag overwater po, kailangan na po natin yung area pati. So, lagi po silang asabay uh, sabay na didiligan ng monstera um, ni Aiko. Ayan, sabay po kasi silang natutuyo yung topsoil nila. So, halos magkatabi din kasi yan. Magkaiba lang ng um, side. <laughs> Pero ayan. So yun po yung uh, four mistakes sa pag ng Philodendron Berkins ang uh, kaya nating maiwasan, di ba? So para madali lang mag-alaga nito, isa din siya sa mga paborito. Ang halaman kasi nga ang ganda nga, lalo na kapag okay pa yung variegation. Pero again, kapag nagiging ganito yung variegation ng mga matured na halaman, or sorry, ng dahon, normal po yan, di natin kailangan magpanik. Magpanik po tayo kapag ang mga bagong dahon natin, ayan po neto, bagong dahon, sobrang konti lang ng variegation na lumabas. Ibig sabihin, kulang po yon sa sunlight. at uh, tandaan din po natin na wala pong um, fertilizer na nakapagpaganda ng variegation. Kahit ano ba po ang sabihin ng nagdebenta ng fertilizer na yon, ang nakapagpaganda lang ng uh, variegation ng halaman is sunlight at wala na pong iba sunlight na. para this video mga ka-views, I hope na enjoy din sa kong video and I hope meron kayong natutunan about sa ating topic ngayon. At magpapasalamat nga pala ako sa lahat ng taong sumuporta sa akin, sa aking mga solid subscribers, sa aking sa viewers, sa aking silent supporters. So hindi dahil sa inyo, wala ako ngayon. Sana naman, huwag kayong magsawang manood sa aking video. Kita kits on my next vlog mga ka-bibs. Stay tuned. Thank you for watching. Bye, bye.